Oh, dili mi gapuyo. Muna ang tabi na mo ang gipuyan diri sa Eden na Nature Park. Sa sulod, sa balay, walay signal. Pwede sa gawas, makakuha rag signal, pero wala-wala pod. Mga sacrifice mo ba nga istorya ba? Ito pa yung mga sacrifice mo ba ng istorya? Wala ako nakita ko sa kanila. Kaya ako hindi ako tuwa ako ng video. Upat kabok ang kwarto dire. Kaya dire, mo ning kwarto nilang mama o ni David Luke. Dire ko matulog. Mo ni ang kwarto nila mamalo. Diri ang kwarto nilang gituboy. Mo ni ang kusina, nastunga. Oh, diri ang annex. Duwala ka buk kwart higdaanan diri. Sabi na ha.